natupad na ang pangarap nitong si Gerald Bantag na mapunta ang kaso sa Ombudsman pero hindi po yung double murder case kasi ganito po 'yan yung double murder case that is crimes against person under two, article 248 ng ating revised penal code o mas kilala po sa katawagang murder yan po ay basically sakop ng prosecution regardless kung sino ang involved na tao maliban na lamang kung sa killings ito ay perpetrated in relation to office. Halimbawa, may mga pulis nagtatrabaho sa kanilang uh, responsibilidad bilang pulis. At sa kanilang pagtatrabaho uh, bilang pulis, sila ay pumatay at pinag akusahan ng ng uh, murder. Hindi ngayon ang prosecution ang dapat humawak doon. Kasi 'yun po ay kanilang isinagawa sa kanilang sa relasyon ng kanilang trabaho. Pero may mga consideration pa rin eh. Kasi ba, para mapunta sa exclusive jurisdiction ng ombudsman, dapat ang involved na public officer ay merong salary grade 30 o salary grade 27 or higher. At ang ginawa nga po nilang kirimen ay may kaugnayan sa kanilang opisina o kanilang pagiging public officer. In that case, sa double murder case nitong si Bantag, yan po ay walang kaugnayan sa kanyang pagiging Bucor Director having a salary grade of 30 and position title of undersecretary ano sa ating gabinete. Kaya naman, ang paniniwala at yon talaga ang pinatunayan ng prosecution's panel dahil binasura po nila ang motion for inhibition nito na grounded sa lack of jurisdiction daw po ng prosecutions ng Department of Justice o ng National Prosecution Service. Kaya naman, hindi po sila kinatigan. Ngayon, manunumbalik tayo dito sa pangyayari kung bakit, paanong napunta ngayon ang kaso nitong si Gerald Bantag sa Ombudsman. Ang kaso po ay hindi double murder kung hindi plunder. Ang plunder po ay Republic Act 7080. R.A. 7080. Ito pong plunder law, ito po ay uh, nagpaparusa sa isang tao na gumawa po ng o isang public officer na gumawa po ng pagnanakaw o pandarambong sa kaba ng bayan na ang halaga ay abot po sa at least 50 million pesos. Ano? At least 50 million pesos po ang ang involved na pinag-uusapang halaga po dito. Kaya kung titingnan po ninyo ang batas na ito, mabigat po ang kaparusahan dito sapagkat ang penalty to be imposed ay reclusion perpetua to death. But unfortunately, dahil po sa Republic Act 9346, RA 9346, o ang batas na nag abolish o nagpo prohibit sa impositions po ng death penalty, which is Republic Act 8177, ito po, an act prohibiting the imposition of death penalty in the Philippines approved on June 24, 2006, Kaya wala na po tayo ngayong death penalty through lethal injection. Yun po yung Republic Act 8177 Ang dami natin pwedeng pag-aralan dyan. Anong uri ng mga gamot ang ginagamit sa lethal injection and blah, blah, blah. Pero hindi na natin itatouch kasi hindi naman related dito sa ating subject matter. Going back, dito po sa Republic Act 7080 or the anti-plunder or an act defining and penalizing the crime of plunder, inuulit lamang po natin. Kapag ka ang isang public official such as itong si Gerald Bantag, ay gumawa ng pandarambong di umano na nagkakahalaga ng hindi bababa sa 50 milyong piso, ito po ay dapat isinampa sa Office of the Ombudsman. Kaya nga nagtataka ako nung nakaraang balita, Friday yata yun, or Monday, nung sinampa po nitong si Acting Director General Gregorio Katapang at ng abogado ng uh, ng Bureau of Corrections sa Department of Justice, ako'y nagtaka bakit kailangan doon sa Department of Justice nila isampa. Unang-una, baka ma na naman nitong si Gerald Bantag ang jurisdiction sa nabanggit na kaso, pero hindi ko nawari kung bakit doon nga po nila sinampak Kasi ang paniniwala ng abogado, siyempre abogado yun, we cannot argue sa isang abogado, eh, sa Department of Justice because of the so-called concurrent jurisdiction. Ang maganda ngayon dito mga tol, bago tayo magpatuloy sa pagpapaliwanag, eh nabalita po kahapon na ang ating Secretary of Justice na si Boyong Remulla ay nerekomenda na dapat ito ay i-transfer sa Office of the Ombudsman. Panoorin po natin ang balita mga tol. Inendorso ni Department of Justice o DOJ Secretary Crispin Boying Remulla sa Office of the Ombudsman ang plunder case laban sa suspendidong Bureau of Corrections o Chief Gerald Bantaga. Ayon kay Remulla, nakiusap siya sa mga prosecutors na ilipat ang kaso pandarambong laban kay Bantaga dahil naniniwala siyang wala ito sa jurisdiksyon ng Department of Justice nasa jurisdiksyon na anya ito no, ng ombudsman dahil ginawa ni Bantag ang pandarambong habang siya ay nakaupo bilang Bucor Chief. Noong nakarang linggo ng kasuhan ng Bucor si Bantag ng multiple complaints bilang ng plunder at malversation of public funds. Ito'y matapos lumabas sa investigasyon na 95% sa isang bilyong pisong pondo na ibinigay sa Bucor para sa pagpapatayo ng prison facilities sa Davao, Palawan at Leyte ay ibinayad na kahit 60% pa lang ng mga proyekto ang natatapos. Hataw Balita! Salamat sa Hataw Balita. Ano? At yan, konfirmado na ngayon na ang kasong plunder nitong si Gerald Bantag ay itinurn over na po sa Office of the Ombudsman. Ano ba ang backgrounder niya ang kaso na yan? Siyempre, kahit iyan ay nasa utak ko na eh inaakusahan tayo dito ng fake news eh kaya dapat kumuha tayo ng reference sa mga balita. Oh, ito babasahin ko lamang noong February 7, 2023. Bantag charged with plunder. And uh graft. Yung graft that is Republic Act 3019. Oh, dito tayo, Republic Act 3019. The di anti grab and Corrupt Practices Act which was approved on April 17, 1960. Pero marami ng mga amendments dito mga tol sa Republic Act 3019 kasi matagal ng batas ito. Marami ng mga Republic Acts sa na nag-amend on some of the provisions uh, na significant dito sa Republic Act 3019. But going back dyan sa balita, sabi po dito, ito po ipinakikita ni Acting Director General Gregorio Pio P. Katapang, retired Chief of Retired General o dating Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, ang mga kaso na isinampa po nila sa sa Department of Justice na ngayon sinasabi ni Secretary Remulla na dapat i-turn sa Office of the Ombudsman. Ano ba ang mga kaso na yan? Plunder, malversation of public funds, yung malversation of public funds, ito po ay mababasa nyo sa Republic Act. Uh, and I'm sorry, sa Act 3815, ano? yung revised penal code na naaprobahan noong December 8, 1930 at nagtuk effect noong January 1, 1932. May dalawang uri ng malversations eh. Kapag ka, ikaw public official ka tapos may pondo ka na may pondo ang gobyerno na ipinagkatiwala sa iyo para gamitin sa isang proyekto ng gobyerno pero ang ginawa mo, ginamit ito sa ibang proyekto ng gobyerno. Yun po ay technical malversations regardless kung in good faith mo ba yan ginawa o hindi. Kasi ang nakalagay sa ating mga alituntunin, kung ano ang itinalagang pondo ng kung ano ang ba, tinalaga ng batas para sa isang particular na pondo na na proyekto at may pondo dito dapat doon lamang ito gamitin hindi pa pwedeng i, i transfer mo to sa ibang proy proyekto kahit napakaganda pa ng nabanggit na proyekto. Otherwise, you could be held criminally liable for technical malversation. Pero ano ba yung malversation? Ang malversation, ito naman yung pinakasimple. Kapag ka ikaw may pinagkakatiwalaan ka ng gobyerno at mayroong pondong ipinagkatiwala sa iyo, minis-appropriate mo ito, ginabit mo sa personal mong interest o sa ibang mga bagay other than the stated project, ng, uh, na pinondohan eh malversation po 'yon. Kasama po diyan syempre ang falsification of public documents kasi hindi mangyayari yung malversation of public funds kung hindi nagpalsified ng public official documents itong mga uh, respondent na sina Undersecretary Gerald Q Bantag o preventively suspended Director General Gerald Bantag. Etong sila Correction Superintendent Arnold Hasinto, De Guzman, o Guzman, etong si Correction Inspector, okay, sino to? Correction Inspector Rick Roca Cura and Correctional Officer one Solomon and others. Et al na lang para hindi na natin ang hirap basahin kasi medyo malabo yung uh, mga pangalan. But going back doon sa pinapaliwanag nating malversation through falsification of public official documents. Ang tawag po doon kung titingnan nyo po ang revised penal code ay complex crime. O aral-aral tayo ngayon dito. Gawin natin uh, kunyari na kunyari mga estudyante ko kayo ngayon sa criminology. Ano? Para yung mga fake news na pinapakalat daw sa atin eh pabubulaan na natin. Kung babasahin niyo po itong Act 3815 o the Revised Penal Code, Makikita nyo po sa Article 48 ang complex crime. E paano ba nagkakaroon ng complex crime? From the word itself, di ba? Complex, parang masalimuot. Ano? Dalawang uri ang complex crime. Penalty for complex crime. Ito na ngayon yung dalawang uri. Ano? Although ang title niya is penalty for complex crimes, pero ang titingnan nyo lang dyan kasi ito, maximum period. Yon. Ibig sabihin po noon, Kapag ka nakagawa ng complex crime ang isang krimen ang isang suspect, ang fear, ang ang maximum uh, penalty na i-impose sa kanya doon sa nagawa niyang krimen ang i-impose nga ng korte. Ano? Halimbawa, siya ay uh, nakagawa ng homicide o kaya murder through direct assault with murder. Ibig sabihin noon, halimbawa, police nagtatrabaho tapos pinatay ng isang tao, yon direct assault with murder po yon. Yung maximum penalty, anyway, ang, ang, ang murder naman kasi is reclusion perpetua, wala pong wala indivisible penalty po yan, ibig sabihin hindi na ate, walang max, walang minimum, walang medium at walang uh, maximum period. Still, for the purposes of discussion, e eh, maximum penalty ang i-impose sa isang tao kapag ka merong complex crime na nagawa. Salamat Lorenza Riotok dyan po sa inyong super chat. Going back dito sa dalawang uri ng complex crime, ito po sa Spanish text, tinatawag po itong delito compuesto at saka delito complejo. Pag sinabing delito compuesto, ito po yung una. When a single act constitutes two or more grave or less grave felonies. Ibig sabihin, isang akto pero nagproduce po ito ng dalawang grave or more or two or more grave or less grave felony naghagis ka ng granada for example isang akto yon ang paghagis ng granada pagsabog ng granada may mga namatay mayroong seriously injured o yung namatay syempre that is murder kasi ang explosion is a qualifying aggravating circumstance under article 248 ng binabasa po natin na batas yung serious physical injuries is syempre Another felony po 'yon na grave felony depende sa sustained injury pero usually kapag ka serious physical injury ito po yung mga injury na ang pagaling ay lagpas po sa 31 araw o kaya nag nagresulta uh, po ito sa physical deformity ng isang tao. Kaya kapag ka may single act at nagproduce inuulit ko lang ha ng dalawa o higit pang less grave or grave less a uh, grave or less grave felonies ito po ay tinatawag na delito compuesto o yung tinatawag na complex crime. Ano? Unang bahagi po yan ng complex crime. Pero ano ba yung felony? Ang felony, mababasa nyo po yun sa Article 3. Nakalagay, nakalagay po doon, an act or omission punishable by the revised penal code. Ibig sabihin, lahat po ng mga krimen na mababasa po ninyo dito sa revised penal code, ang tawag po diyan felony. E paano naman yung pagdadala ng barel? Walang lisensya hindi po ni ang tawag doon kasi hindi niyo 'yon mababasa sa Revised Penal Code. Mababasa niyo po yun sa Republic Act 10591. No. Sa Presidential Decree 1866 as amended by Republic Act 8249 and further amended by Republic Act 10591. Yan po yung Comprehensive Firearms and Ammunition Act of 2013. Going back, sa illegal possession of firearms, ang tawag po doon is special laws. Ano? Kaya ang tawag hindi po siya felony kung hindi offense. Magkaiba po yun, i-distinguish -di natin. Pag felony, exclusive sa revised penal code. Kapag ka special law, ang tawag po ay offense. Going back, dito sa ikalawang uri ng complex crime, meron po tayong tinatawag na complex crime proper. Ito pong complex crime proper. Tandaan niyo una, complex crime, delito, compuesto. Ito pong complex crime proper, ang tawag naman po dito, Delito komplejo. Ano kaya nga complex crime proper, complicated, komplejo. Yun po yung pinaka-memory aid dyan. Yung delito komplejo, ito po yung pinag-uusapan natin ngayon kay Gerald Bantag. Kasi ang sinasabi po dito, when an offense is a necessary means for committing the other, hindi mangyayari ang krimen na ito, for example, na malversation of public funds kung walang falsification of official documents. Nakukuha nyo mga tol, hindi magagawa di umano nitong si Gerald Bantag et al ang krimen na, mal, mal, na malversation of public funds kung hindi niya ginawa ang falsification of official documents. In other words, necessary yung isang krimen para mag ng krimen na ito na malversation. Okay? I hope na naunawaan nyo na po yan. Tapos meron pa po rito sinampang kaso, graft and corruption. Ayun na po yung pinakita ko sa inyo kanina. Republic Act 3019. Tapos meron pa po ditong violation of code of conduct and ethical standards for, for public officials and employees. Kung babasahin nyo po yan, nasa Republic Act 6713 po yan. Ito. Republic Act 6713, an act establishing a code of conduct and ethical standards for public officials and employees. At kung babasahin nyo po ito, may mga penal clause po yan. Kasi alam nyo mga tol, ang isang taang isang lingkod bayan dapat mapagkakatiwalaan. Kapag ka ito ay hindi mapagkakatiwalaan, definitely nalalabag niya ang batas po na ito, Republic Act 6713. Ngayon, balik po tayo rito sa balita. Sabi po dito sa balita, Lander and graft charges were filed on Monday before the Department of Justice against suspended Bureau of Correction Chief Gerald Bantag and six other Bureau officials in connection with the construction of three prison facilities costing almost 1 billion pesos. Sa aking pagkakatanda, although baka mabasa naman natin ito mamaya, yan po yung Dabao Prison and Penal, pe, Penal Farm later regional prison sa Kaiwahig Penal Colony. Kasi ayon doon sa Modernization Act ng Bureau of Corrections, yung batas na nagsasabi na dapat i-modernize ito, binigyan ng pondo ang Department of Justice at ito ay para sa Bureau of Corrections na sa mga susunod na taon, yan na rin po yung mga nakalipas sa panahon ni Bantag, ay dapat ma-modernize ang mga prison and penal farms sa buong Pilipinas. Ito po ay pito. Pero tatlo po dyan ang lumabas na perong meron pong irregularity. Dahil sinasabi po sa balita na ang mga projects na should be completed ay hindi pa pala completed pero bayad na po ng 95%. In short mga tol, merong nawawalang pera na nasa 30 to 35%. At ang halaga ng project is 30 is 300 million kung ang nawawalang project is 30 to 35 more or less, that is 90 million for each of the prison and penal forms na subject dito po sa plunder. Kaya kung i-multiply po natin yung 90 million pesos, for example, ay 270 million pesos yan. Enough para makasuhan ka ng plunder dahil ang sinasabi po dito ay at least 50 million pesos lamang ang kailangan at ikaw bilang isang public official ay kakasuhan ng pandarambong. Sabi pa po dito sa balita, the complaints were filed by Bucor Acting Chief Gregorio Katapang. Okay? And so on. Ano? Hindi ko na babanggitin pa kasi na i-summarize na natin yung mga sinabi po dito sa balita. Ngayon, may nagtatanong kanina, bakit po na i-transfer sa ombudsman? Kasi simple lang naman mga tole, eh. Ang ang kaso na ito ay ginawa ni Gerald Bantag di umano ayon sa investigasyon ng kasalukuyang administrasyon sa Bureau of Corrections nang may relasyon po sa kanyang pagiging Bucor director at sa kanyang opisina sa Bureau of Corrections. Kaya definitely ang kaso ay perpetrated in relation to his office or being a public officer. And his salary grade is 30 as undersecretary and at the same time Bureau Chief ng Bureau of Corrections. Kaya pasok po yung dalawang elements na kinakailangan para pumasok sa Office of the Ombudsman. Kasi kung babasahin nyo po yung batas, Republic Act 6770, ito po yung batas na nagsasabi kung ano po ang Office of the Ombudsman. Yan, nakalagay po dito, it was created on 1989, November 17 was this this law was approved, this and known as the Ombudsman Act of 1989. At kung titingnan nyo po dito sa section powers and functions ng section 15 ng nabanggit na batas, nakalagay po dito ang how many paragraphs? 11 paragraphs. Ano, hindi ko na kayang i-discuss sa inyo ito kasi tinuturo ko po ito ng alos isang araw sa akin pagtuturo nung ako po ay full time pang nagtuturo. Dito na lamang tayo sa pinaka basic. Investigate, ito po yung paragraph 1 and prosecute on its own or on complaint by any person. Dito makikita natin na hindi nag-initiate ng action ng Office of the Ombudsman. Pero merong nagcomplaint. Merong nagfile ng complaint at ito nga po yung Bureau of Corrections Administration sa kasalukuyan. Nakalagay po dito by any person. Regardless, kahit pribadong individual ka lang, o kaya ikaw mismo ay miyembro ng organisasyon kung saan merong ginawang pagkakamali, pwede ka pong mag-file ng complaint at maimbestigahan at i-prosecute ng Office of the Ombudsman. Any act or omission of any public officer or employee, office or agency, when such act or omissions appears to be illegal, unjust, improper, or inefficient. Kung titingnan ninyo yung apat, napakalawak nito. Kasi dito, kahit ikaw ay hindi nagtatrabaho lamang ng maayos, patanga-tanga ka sa trabaho mo, pwede kang ireklamo sa ombudsman, administratively, patatanggal ka sa trabaho. But dito sa pangyayari na ito kay Gerald Bantag, maliwanag na siya po ay gumawa ng illegal acts ayon sa investigasyon ng kasalukuyang Bureau of Corrections. Going back dito sa batas, lahat po ng mga krimen na meron pong jurisdiction or cognizable ang sandigan bayan, eh dapat isang pa po sa Office of the Ombudsman. Eh tandaan lang natin mga tol, sa sandigan bayan, ito yung korte kung saan trial court at the same time collegial court. Bakit ano ba pinagkaiba ng trial court sa appellate court or collegial court? Ang trial court nang doon sa kaso like for example municipal trial court municipal circuit trial court metropolitan trial court lahat ng mga kaso na ang parusa ng pagkakakulong ay anim na taon pababa ay under po ng kanilang jurisdiction at lahat ng kaso na ang penalty ng pagkakakulong ay anim na taon at isang araw yan po ay papasok sa regional trial court ngunit kung ang involved na public office kung ang involved na Akusado ay isang public officer at ang salary grade nito ay 27 o kaya ito ay merong mga posisyon sa gobyerno ng katulad ng mayor, governor, sangguniang panglugsod, sangguniang pangbayan, city administrator, marami po yun eh. No? Hindi ko na maisa-isa. Dapat isang pamuyan yan sa office of the ombudsman dahil ang may jurisdiction po sa kanila ay ang sandigan bayan as a trial court. Ngayon, bakit siya nagiging appellate court? Kasi ang mga kaso na ipinagharap dito sa Sandigan Bayan, hindi mo yan iaapila kapag ka ikaw natalo. Like for example, si Roderick Paulate, di ba siya ay nahatulan ng mahigit sa 60 taong pagkakakulong sa Di Grab and Corrupt Practices na kanyang ginawa nung siya ay councilor sa City of Quezon. At dahil diyan, siya ay hinatulang guilty ng Sandigan Bayan ang legal remedy ngayon itong si Roderick Paulette Paul Paulate ay hindi aakyat sa Court of Appeals kung hindi sa Sandigan Bayan kasi merong sariling appellate court ang Sandigan Bayan. Ang ibig sabihin, iko ka ng ng Sandiganbayan uh, Sandigan Bayan tapos may appellate court po yan na binubuo ng uh, ng meron kasi yung pitong uh, collegial body ano eh, no? 21 justices lahat ang sandigan bayan and I do not know kung nadagdagan na ngayon yan parang sinusulong nadagdagan ang mga nabanggit na huwes or justices dyan po sa sandigan bayan but to, to simplify the matter mag a ka hindi sa court of appeals kung hindi sa sandigan bayan halimbawa itong si Gerald Bantag assuming ah, for the sake of uh, discussions lang ito napatunayan na nagkasala sa kasong plunder ano ang kanyang legal remedy siya po ay aakyat ngayon hindi sa Court of Appeals kung hindi sa Sandigan Bayan. Pagkatapos ng apila sa Sandigan Bayan at hindi pa rin pumabor para sa kanila ang desisyon ng Sandigan Bayan, magpapail ngayon sila ng, ng legal na remedyo sa Korte Suprema by way of certiorari. Ano? Yung certiorari, kung babasahin nyo po yan, nakalagay po yan sa Rule 45 ng Rules of Court. Ngayon, magtataka kayo bakit ko alam ang mga sumusunod na mga binabanggit ko. Ako po ay hindi isang abogado pero ako po ay nagtuturo nito sa aking profesyon bilang isang kriminologist. Kaya kayong mga basher, manumbalik lang ako sa si inyo. Huwag nyo nang questionin kung ano yung kaalaman ko dito. Ngayon sinasabi ko lang at pinapakita ko sa mga manonood natin ang mga ito para lamang magpatunay na ako ay hindi kismoso. Na ang mga sinasabi ko po dito ay may batayan pero lahat po yan nasa utak ko. Ano? Kaya kayo na mga nanonood dito na sasabihin tanga ako, e eh sana yung mga basher na nagsasabi sa akin na tanga ako, tingnan nyo muna ang inyong sarili dahil ang panonood ninyo sa akin na sumusuporta sa isang magaling at hindi mahina ngunit malakas na Pangulo, masipag, hardworking at kung ano pa na magagandang katangian ng isang Pangulo ay hindi tanga. Ano? Hindi po ako tanga, kayo nagmumukhang tanga dahil the moment na nanonood kayo rito, eh sinusuportahan niyo ako. Kasi parang may nahagip na naman ako na basher eh. Ayoko ng, uh, ayoko ng pagtuunan muna ng pansin. Ngayon, balik tayo rito sa ating pinag-uusapan. Si Gerald Bantag, natupad na ang kanyang hinahangad nakasuhan siya sa Office of the Ombudsman. At ito na nga po, ang kasong plunder ay haharapin niya hindi na sa Department of Justice kung hindi sa Office of the Ombudsman. O sana kahit paano merong kayong natutunan sa ating live streaming na ito. Maya-maya, magtatouch -maya, eh, na naman tayo ng panibagong topic sa other page po natin. Pero in the meantime, since 34 minutes pa lamang tayong nakalive at meron namang manonood na 221, magbabasa muna ako ng inyong mga komento. At muli, happy Valentine's Day sa lahat po ng ating mga manonood at makakapanood pa. Si Cecilia Libutan, good morning.